Kung di mo na itatanong, iba-iba yung nakakasama ko kapag bumabiyahe ako. Okay. Sa kanila ko natutunan yung recipe ng sopas na isi-share ko sa inyo habang kinukwento yung nangyari sa biyahe na yon. Habang hinahanda natin yung iba't ibang sangkap, magpakulo muna tayo ng mga buto at chicken breast. Para maging malinamnam yung chicken stock, lagyan natin ng carrot, celery, bay leaf, at yung iba pang pinagbalatan. Kapag malambot na yung chicken breast, pwede na nating himayin. Ito yung magiging kasama ng hotdog, luncheon meat, para maging mas malinamnam yung sopas natin. Mataas na lugar yung pupuntahan namin, kaya bago namin iahon yung sasakyan, nagpa-full tank muna kami. Kumain at nagkape din muna kami sa sikat na stopover ng mga biyahero. Pagbukas nung palengke, bumili na rin kami ng karne at ng iba pa naming kailangan. Sabi ng kasama ko, gisingin ko sila paglagpas ng Lion's Head para bumili ng gulay at kumain sa fast food. Pero sobrang sarap kasi ng tulog nila kaya hinayaan ko na lang sila. Ayun, paggising nila, nag-aalala tuloy sila kasi baka wala nang mabilihan. Buti na lang talaga meron pa kaming nadaanan. Pagkatapos mamili at kumain, bumiyahe na kami. Habang umaahon kami, nagsimula ng maging zigzag yung daan. Habang nasa biyahe kami, balikan muna natin yung mga sangkap ng sopas. Bago magluto, maganda kung nakahanda na lahat ng kailangan natin. Ang tawag dito ay mise en place, meaning everything in its place. Kapag ganito, wala tayong makakalimutan at magiging tuloy-tuloy yung luto natin. Mga 1 oras din yung biyahe hanggang sa marating namin yung makipot na daanan papasok dun sa pupuntahan namin. Pagdating namin, naglilinis pa yung caretaker. Kaya bumaba ako para buksan yung gate at para makapag-park din yung sasakyan namin. Tumakbo din ako agad sa CR kasi hindi ko na kaya. Marami silang kahoy kaya humiram ako ng isa para gawing chopping board. Habang naghihintay, dinouble check ko naman yung mga supplies namin. Sino may birthday? Yan. Jollibee. Yeah. Sa mga oras na yon, nagsimula nang sumama yung pakiramdam ko kasi nga sobrang lamig. Nangaling tamat, sobrang lamig. Kaya nagpahinga muna ako sa sasakyan hanggang sa tinawag na kami nung caretaker kasi ready na yung bahay. Baba na kami. Lamig. Ang ganda rito. Pagkatapos namin maibaba yung mga gamit, inihanda na kaagad namin yung merienda. Medyo malayo yung biyahe kaya sigurado gutom sila. Mabilis lang natapos lahat ng hihiwain kasi tinulungan ako ni RJ. Pinakita niya rin sa akin yung sikreto kung paano pasarapin yung luto. Ito po kamo mag-alo ng ano. Ito magpainit ng kawali na minum. Tingnan natin yung taas. Sobrang sarap ng merienda namin, mainit, masarsa at malinamnam. Kaya tinawag na yung mga kasama namin para makapagmerienda na bago lumamig yung pansit. Pagkatapos namin kumain, naglakad-lakad muna ako. Sa mga oras na to, palubog na kasi yung araw. Medyo matagal na nung huli kaming nagkita-kita. Pero lagi pa rin nila akong inaaya sa mga lakad nila. Kaya sobrang na-appreciate ko talaga yung mga kasama ko. Dahil sa sobrang lamig, sopas at chapso yung hinanda namin para sa hapunan. Sobrang lamig. Kaya nyo mag-bonfire doon? Okay. Secret recipe kasi yun ng mami ng leader namin na birthday girl din. Sino may birthday guys? Siyempre, kapag may birthday, dapat may cake. Naiwan ko yung kandila ko kaya pinaglumaan na yung ginagamit namin. Ano yung happy birthday? Wow! Happy birthday. Lagi naman may cheesecake yan eh! Happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday. Happy birthday.
Pagkatapos namin kumain ng cake, nag-bonfire naman kami at nagluto ng marshmallow na may chocolate. Kaso dahil sa sobrang lamig, ayun, Kaya yung sore throat ko. Gusto yung boses ko. Nagsuot na ako ng heat tech. Papahinga na muna siguro. simulan na rin nating lutuin yung sopas dito. Madali lang naman ito lutuin. Igigisa lang lahat ng sangkap, sibuyas, bawang, luncheon meat, hotdog, celery, carrot. Tapos ilalagay natin yung chicken stock tsaka evap. Isa sa mga secret ingredient nito ay yung cream of mushroom. Para mas malinamnam tapos rich and creamy yung lasa ng sopas na to. Chicken breast, sweet corn, sa mahinang apoy, palambutin yung sopas. Sundin lang yung package instructions. Kapag al dente na, pwede nang ilagay yung cabbage. Dahil maaga ako nagpahinga, ako yung unang nagising. Nagpainit muna ako ng tubig para makapagkape habang nag-aabang ng sunrise. Hinanda ko na rin yung mga sangkap para sa almusal namin. Bago sumikat yung araw, sinubukan ko silang gisingin para makita din nila at para makapagkape din sila. Ang ganda nung pinuntahan namin, nakaka-relax yung amoy ng mga pine trees. Presko, malamig, at sariwa yung hangin. Buti na lang talaga nakakasama na ulit ako sa kanila. Tapos alam mo, habang nagluluto ako ng almusal, nagulat ako kasi biglang may sumigaw. Akala ko kung anong nangyari, naliligo lang pala si RJ. Malayo yung biyahe pabalik kaya kumain kami ng marami. Pagkatapos namin mag-almusal, naghanda na kami para umalis. Simple lang pero ang ganda ng bahay na tinuluyan namin. Sana, balang araw, malay mo magkaroon din ako ng ganito. Habang hinahanda namin yung sasakyan, kinuha namin yung mga gulay na bagong harvest. Grabe, sobrang mura lang. Sa biyahe, naisipan din naming daanan yung malapit na dam para makapag-picture taking at sightseeing. Bago dumating sa bayan, dumaan kami dun sa bagong cafe para mag-break. Ang ganda ng ambience, sobrang cozy ng coffee shop nila. Pagdating namin sa bayan, nagtanghalian na muna kami. Dito din pala kumakain yung mga locals. Along the way lang kasi siya para sa mga biyahero. At masarap din yung luto nila. Pagkatapos kumain, bumili kami ng mga cream puff at iba't ibang pastry gaya ng cookies at mga cake. Bago kami bumaba, dumaan ulit kami sa Lion's Head para bumili ng mga pasalubong. Subukan nyo rin yung recipe ng sopas na to. Sana nagustuhan nyo. Sa susunod ulit.